days na lang, Pasko na! At dito sa lalawigan na tinaguri ang Christmas capital ng bansa, ang holiday season mas pinasaya pa. Muli kasing binuksan ang 4-hectare Magical Holiday Park sa bayan ng Mexico. Sa entrance pa lang, sasalubong na ang pangmalakasang Merry Christmas Arc na perfect sa picture taking ng magpapamilya at magbabarkada. Every year kasi bago siya. May Candyland, tampok ang iba't ibang goodies gaya ng lollipops, candy canes, candy doll box, donuts at mga tunay na candy booth. Mabibighani rin sa ganda ng Flowerland na puno ng mga daisies, mushrooms, sunflower lights at libo-libong colorful lighted roses. Nilevel up din ang Christmas tunnel of lights. Bukod sa hugis pabilog, may hugis Christmas tree rin. San man malingon, tiyak may larawang Instagrammable. Pwedeng umaura sa Christmas gift boxes na pailaw. Giging iba-iba yung experience as the bare months goes on until we reach Christmas. May mga sunken moon and stars, Santa's corner box, mga giant nutcracker figures, lighthouse, at ang Santa house. Every year naman ma'am, talagang masaya dito. Masaya po tong May mga carnival rides, games, at picnic areas, go-karts for kids, marching band, pantomimes at colorful soldiers, at ang hilera ng 50 local food stalls sa Flavor Cartel Food Park. These are all small businesses from Mexico and Pampanga. Pet-friendly, kaya pwedeng isama sa pamamasyal ang mga fur babies. Masaya po and we are happy po na allowed po yung mga pets. Ayon naman sa pamunuan ng Christmas Park, bahagi ng kikitain ay itutulong sa pag-aaral ng ilang kabataan. We gave packages to 250 students from 5 barangays of Mexico. And also we are going to sponsor 23 students for the school year as well. And then aside from that, during the operation of the park, we will be having 400 kids from Mexico, 400 senior citizens, wherein we share the park with them and then we let them enjoy and have a meal here at Lakeshore. So They have their day. yes, they have their day here because gusto namin yung taga-Mexico, they own this, di ba? Parang alam nila dahil sa Mexico to. Sa halagang 50 pesos lang, Pasko feels na. Sisindihan ang mga ilaw mula 6 p.m. hanggang 12 midnight. Paalala lang, panatilihin ang kalinisan at kung maaari ay huwag sirain ang mga decorations. Mahigpit ding ipinagbabawal ang pagdala at pag-inom ng anumang alcoholic drinks.